Hello everyone. We are here again on NAANEP TV for our basic Autocad tutorial. Okay, now we are going to discuss about match properties. Okay. The first thing that we are going to do, I think we have to review the layer command that we just finished last time. So let me open the layer dialog box. Here. So last time when we discussed the layer command, then we constructed this simple plan. We said that we created the layers. First one yung doors. Doors ang una natin ginawa. Door is on siya, naka-tow, naka-unlock. Then ang color nyo is blue. Then line type niya continuous. Then next is grid line, which is color 8. Then the line type is center. Next is wall. Then color is green. Then the line type is continuous. Then the last one, that layer that we created was window with color red, and then line type is continuous. Okay? So kung hindi nyo pa napanood yung tutorial na layer, I think better itahan nyo muna para at least yung i-discuss ko dito mas maintindihan. Okay. So sa AutoCAD is what I usually say, walang standard procedure kung paano mo gagawin. Of course, may kung paano mo i-execute yung command sa AutoCAD. Walang pwede magsabi sa'yo dapat ganito. Pero merong certain rules. The reason why we are discussing the basic steps is para alam nyo, for you to know what are the basic steps. So once you already know the basic steps, is pwede nyo na break, di ba? Sabi nga nila, know the rule first, only then you can break it. So itong command na to, napaka-galing nito, napaka-handy, kung tawagin sa English, napaka-handy, napaka-gandang gamit. So pag kayo nagdo-drawing talaga sa actual, is zoom out mo lang. Halimbawa, ganyan. Nag-drawing halimbawa ng drawing tayo ng F8. Gawin natin copy din yan. Nyari din yan. Pagka nagdo-drawing ng plano, actually, may mga maraming gumagamit ng AutoCAD na sa layer 0 ginagawa. Para mabilis, kasi yung layer is mabagal siya kung kada kilos mo palit, kada kilos mo palit, kada drawing mo magpapalit ka ng layer, kada isang linya lang gagawin mo, magpapalit ka. So drawing lang kagad ng ganyan. Walang buksan basta banat lang ng banat. Pag-drawing lahat kulay, ganyan, kung ano thickness ng wall, kung ano man yung drawing. Pero ang ginagawa, para maitama is gumagawa sila ng, kahit na ako mismo, gumagawa ako ng pattern na ganito. Ano itong pattern na to?
ito yung sample ng lines na gagamitin ko. Ano-ano mga sample ng lines na gagamitin ko. Nakaset na ito, pati line type scaling ko, pati kulay. For this, for the last tutorial that we did is, we did grid line, wall, window, and door. May corresponding line type. The grid line is color 8, wall is green, window is red, door is blue. So pagkatapos yung drawing na ganito, yung basta kunyari natapos namin. Halimbawa, example, ito dinrawing kunyari sa layer 0 or kahit na anong layer. Ngayon, ang gagawin, pagka i-finalize na, ang ginagawa is gumagamit ng match property. Saan makikita yung match property na command? Nandito siya sa under modify. Excuse. Ito siya. Second sa pinakataas. Okay? Pwede na naman dito sa command line. I-type mo MP. Manila Police. MP. Enter. Pagkatapos, pagka naanto, sasabihin niya, select source object. Halimbawa, itong plano ko, nasa layer 0 siya lahat. Click muna natin yung pagkokopyahan natin. Yan. Ngayon, tatanungin ka, select destination objects. Ano ba dito sa drawing nato ang gusto mong maging mapunta sa layer na wall? So ito, i-click na natin. Ito, dapat to wall to. Ito para sa wall. Ito wall. Wall. So, yung kulay niya, yung layer name, which is wall, minana na ito, na-transfer na rito, na-kopya na nito. Ito yung line type na continuous, na-kopya na rin siya. So, tapos na tayo. Lipat na natin lahat yung hindi, meron pa palang isa. Sorry. Yung maliit. So nailipat na natin, napalitan natin yung wall, na i-designate natin siya sa layer na wall. So ang isusunod natin is yung grid line. I repeat again yung mga tinuturo kong command is yung mismo yung ginagamit ko na procedure. So kung meron kayong yung ibang procedure na alam, hindi ko masasabing mali yun. Tama din yun. Basta't nag-drawing yun ng tama, yung dino-drawing yun. Ang pinaka-main goal is makapag-prepare ng tamang plano na kung ano man yung dapat yung drawing. So, ito ngayon, yung grid line, which is a layer grid, tapos color 8. Then, the line type is dash. So, type natin ulit, empty. Click. Tapos, click natin yung pinaka-source. Then, saka natin siya i-copy, i-click dun sa linya na dapat supposedly na grid line siya. Nakikita nyo, nagpapalit yung kulay. Meron pang isa. Ito. So, pwede na tayong kumuha dito ng pagkokopya. So, MP ulit, enter. Click natin yung source, and then, saka yung paglilipat. Pag ano yung igagaya. So, yung wall natin, saka yung grid line, napalitan na natin at layer. So, susunod natin ito yung door. So, MP ulit, MP. Enter. Then, click natin yung door. Yan. Pagka natin yung door. So, nasa tama na siyang kulay. So, natitira na lang is yung kung meron kayong ulitin ko ulit, kung meron kayong magtuturo sa inyo ng ibang procedure ng paano ang gawin,
Tama din yun. Tama din yun. Walang rules na sabing yung command combinations ng command tama. Kung mas komportabling gamitin yun noong nagturo sa inyo or kung kayo mismo meron kayo na discover. Tama yun. Walang restrictions ba kung ano ang dapat gawin. Although depending on the personal preference ng tao lahat. So, basta yung pinaka-output, pinaka-resulta ng plano tama. So, anyhow, ang AutoCAD is tool, kagamitan lang para din lapis at papel lang ang AutoCAD. Kung tama yung nasa iyo na yun, kung tama yung maidodrawing mo o mali. So, pero ang pinagdi-discuss lang natin muna ngayon is yung ibang basic procedure na paano gamitin yung then also I suggest na mag-experiment din kayo. So, bali ito, na ilipat natin, nakopya na natin lahat yung mga commands, yung mga line ilipat na dito. Nakopya na natin. So, ito ang isa sa technique na para mabilis ang drawing na ginagamit kadalasan sa construction lalo. Kasi sa mga design firm is medyo mas medyo relax. Pero pagka sa construction, talagang pakbaka. So, that's all for now. Then, if you find the video good at meron kayo natututunan, please help me promote the channel na NAANEP TV. Also, please don't forget to subscribe para at least ma-update kayo palagi kung meron akong bagong mga command na ituturo. Then also sa Facebook, meron din ako sa Facebook para update kayo kasi doon ko unang nilalagay yung mga announcement kung kailan lalabas yung mga video. Okay? Thank you for watching. Stay safe and stay healthy. God bless.